bulos ni Hela. Nuay pasaton namin malohok madam ni Hela. Buang mo namang peradasan. Lo tak katulong na din dyan. Buang sila na uso. Sudah daw. Ma'am, pangat na may pilihan ni Bulko na rap. Muli na ako sila ang muling. Nangarap ko lang upikiri at tanong mo din sa alay, buto magamang sarap may yan. Nanguran sa pakilat ng buwan. Kung masijuwa-juwa mamulok Bulko. On, namandyan ang Bulko na lana. Sa pulan, hobi na sa pulan do. Alay, sila pa mandyan. Nang buhay mo ba? Jadi, malam malam jangan itu kau dah Terus malam bukan dari ini jalan mulus ya Tuhan. Atas si sariok do. Kau tahu nabi? Nah, sahabat. Jiwa pihak macam.